madamot kayo? Ha? Damot ka? Orasyon! Kuya, pahingi pera kuya. Wala, pahingi pera. Pahingi. Gutom na gutom ako kuya. Walang kwarta, gutom, tingi. Pahingi. Ikaw, pahingi. Pahingi, kuya. Ang damot niyo. Itong bagay sa inyo. Orasyon! Ikaw! Bigyan mo ko pera, wala! Ikaw! Damot ka! Kuya, pahingi. Wala. Gutom na lang, kuya. Wala, pahingi, kuya. 5 piso lang, kuya. Doon ka. 5 lang, kuya. Baho mo eh. 5 lang. Saan ka magaling? Wala. Kuya. Pahingi, kuya. 5 piso lang. Damot mo, kuya. Baho. Ang damot mo. Baho mo eh. Orasyon ni Lolo Dugyo! Ang damot mo! Ikaw ha? Kayo, madamot kayo? Ha? May makain kayo? Ikaw? Oh, gutom na gutom ako. Ikaw, madamot ka? Kuya, pahingi pera. Gutom na ako, wala akong pera. Gutom. Kuya, Doon ka, wala kaming pira oh. pahingi pera. Gutom. Oh, mainom, tubig. Pahingi na. Kailangan ni. Wala. Doon ka. Sige na. Doon ka. Ubig yan. Baho yun. Bakit madamot ka? Baliw. Madamot ka? Tulad mo ba ako? Ha? Kayo! Pera! Pahingi! Ayaw niyong matulad sa kanya! Kayo! Ikaw! Pera! Kuya, aglay ang pagkain mo, kuya. Kuya, agay na, kuya. Agay na, yan, kuya. Agay na, yan, kuya. Kuya, agay. Damot mo! Wala. Itong bagay sa'yo, rasyon. Tumbe. Itong bagay sa'yo.
Madamot ka! Mamatay ka! Tayo! Tayo! Bigyan niyo ako pagkain! Video na ito ay hatid sa atin ng Epoch Game kung saan posible kang manalo ng malaking pera. Yun mga kasurumbaw, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng account. Click nyo lang yung register at pagkatapos fill upan mo yung form, ilagay mo yung phone number, password at i-click mo yung send. May lalabas na OTP at ilagay mo sa verification code. At kung okay na, i-click mo naman yung register. Nito lang kadali mag-cash in mga kasurumbaw. I-click mo lang yung plus, may minimum na 100 at maximum na 50,000. Napakaganda dahil may bonus kang matatanggap sa bawat cash in mo. Napakaganda dahil marami silang laro na pwede mong pagpipilian. Merong Dragon, BMW, Color Game, Rocket at marami pang iba. Tara, samahan nyo ko maglaro sa Color Game. Try natin mag-bet sa Color Yellow. Yun, lumabas ang color yellow. Panalo tayo guys. Ganyan lang kadali dito manalo. At tuturuan ko naman kayo kung paano mag-withdraw. I-click mo lang yung withdraw, tapos pilapan mo yung form, lagay mo lang sa form, withdraw amount kung magkano ang iyong i-withdraw. Pagkatapos, i-click mo yung bind at kung okay na, i-click mo naman yung withdraw. Kaya mag-download na ng Epoch Game. Nasa comment section yung link.